Samantala, bagong mga traffic signal lights sa Calasiao Junction, pinasinayaan. Para sa detalye, narito si Idol Ron Naraka. 104.7 IFM Report! Inaasang mas aayos at mas magiging ligtas na ang daloy ng trapiko sa bahagi ng Calasiao Junction Road sa bayan ng Calasiao matapos ang isinagawang turnover ceremony ng traffic signal lights. Formal na kasing iginawa ng pamahalang palalawigan ng Pangasinan sa bayan ng Calasiao ang pamamahala sa mga bagong gawang traffic lights. Nagpahayag naman ng pasasalamat ang LGU Calasiao sa tulong mula sa pamahalang palalawigan na makatutulong sa siste sa mga kakalsadahan, partikular sa Calasiao Junction. Inaasahan ding mapapakinabangan na ito ng mga motorista upang maibsan ang nararanasang bigat ng daloy ng trapiko. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Ron Naraka, Tadak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.